guys sa mga babayamin na miya panutul. Adna sa kataw mama adna ina yan na buta. So sa balamatan yan na buta. Lagi ang buta mama na miya siya mayan. Tadi ini yan di panguayaman na niya na panugun siya watayan. Itigan ni karitang ko na panubaga sa babayami yung ka. Ang mga pangaruma kang kaya lamba at tamo kami gaganat ra kaya ang akanaan kami pangaruma. Inogya ina piratasan sugpa kamo. Sugmabota na di paimilian. Orian yan nasagyang utayaman na niya nagyang panganakan ng buta mama. Nagyang sipatan ng buta babay kami tingirang panik. Natigin ang tunap si plano nga. Tigin ang pangaruma ko. Natigin na kayo pangaruma ka. Napanik ka no. Natigin na final na miyanik siran. Dudwa siran gina yan. Nasudin so kailayaw babay ina yan. Ina umama abuta so sa balamatan yan. Nagyat tagud-taguan nun sa kagud. Nagugyat tagud-taguan nun sa ngingiri. Nakagya kung makabaling sina yan. Natigagyang utaba ya imanto nagtero na kan raka. Pagyugan na kan saka. Asara ipsil pa ka ading kasandan pa ka paniyang kung sinakasang ka na nawalay niyo. Pangawangan. Miyaling sumama na inaw na mararanta ginaw niya. Nakagya suman-sumangay na. Naisama na nga ibabugay kiran wallah. Suka pipiya ginawa wata nakasisipatan ng mga ina. So ina mo mga wata nakatato katawan mo ina tunay pagkaragit kan tunay kakarata ginaw. Ya ka ginaw si ina yan ay karitang ko. Anto na iminyo da marakal ka bada minibro ka. Tinay na kanaw bada minibro ka. Natigin na inukap ni pangaruma. Tingin na didin. Tingin na pangaruma ka. Tingin na didin na kulay. Tingin na inub sa anto na maragno. At tingin na kulay. Pero na kan baka ini. Eh buat pinter yan nakapag-iugin yan rak. Na kung ipsyo pa ka magawa ka sanggay awalay na di ko mabalingan. At tingin na ikaritang ko. Ipun ni manto na paninin mo. Sungad sagyang ka na nababay ka. Huwag ko kapag-iugin yan rak. Kaya buka kakuha nga ko ipagapya ginawa ka nasakli ang ganyan. Ikaritang ko na sungaw din ang pangarumanga. Ay sipakan baka di ko hindi po sa kaya walay tanong. Baga anta sa piyangarumay yagyo ang butabay. Inaon na miya ka binis ka masa mibubota siya ito sa tulukataw. Asina yan nababalik sa kalasan. Kaya kapili yagyo ang utalok sa babay kung mga po yan na di mapaman ko. Ira na sa wala ang utagkarumay na sungan niya mo sa mga po yan na pangar ka niyan siran. Hindi ka pangar kiniyang kira na malikpan sa kalasan. Siya kay sama sa ato, yan na sa kaingdan. Nadi niya dipangar kan, sumanga po yan, nasukelew ng kutabubaya, miya ka mo, nariyagaragay niyan. At kaya ka nga niyan, nataro sa inilampas siya si panugangan niyan. So din so yaman na niyan, na kaya pa kayo kutabubay. Log sa bubay na tuminindog. Namihilepan, wataya na mama, nataro sa dinya, di panulog, sinayan na miya ka pirad magausod. Itigin inakulay, inuatigin na pasante, butang galoks. Kaya pasante na di ka na kan pag-ilay sa taman sa kapatay ka. Umihaligod sulok sa malakat ginawa niya. Mimbalingan sa kuto inutiyan sa isa kalasan. Ya umamasa, ya kapipirawlan. Reyaw tagagawang utama makina yan. Paganda sa pilubay at tigyan kikaruman yan na iman to na pilubay mo sina. Ami at tiya ulan-ulan. Iya tiya gawin at dakan mahilay. Kumiyakadod sa kanya sa kalasan. Namiyaw man na sa timan na lawigang kiulaptan na karapa-rapa. Namiyaw man yan sa mga pday gagamay ina yan. Natingin na sigurad na gini. Walay ina. Sugya pa ka panigay na di mananalo. Eh tingin inakulay ka ko. Inakulay ka swata ka misita ang ganyan. Biya ka pinad makapananalo na din na ina yan na paslo. Paganda sa kaya tulungan yan ang muta karata sa ibutibul. Namiyak kilalan yan nagitujuray tingin na yan. Nabiyatya yan nasugya ba tiyan yan nun. Nadanyan mi par nakiagta ng butas sa kata mamasagya pakagulog yan. Kaya karat agino niya sa buta dan yang kailay na yan. Ay susurat di na yan at tina, hey karitang ko. Ito man at tigya nakiatana ka na sisa kay ngadan. Napimbaba ka na kailayan ni urakan. Diya ka ni pangar ka na sumanga puwa ka napimbaba ka no tamay laya ko niyo. Sasabot na ka naya pasanta na diya ko kadudong pagilay. Ikaritang ko na tumiyan ako kadi mano tumapipiya ginawa ko. Eh tigyan ikaritang ko tumiyan ako mano to kadi mapipiya ginawa ko na pumangni ako kanu sarila.
Suatigian sudah kan terkanukat tarutupi yang mengambuat anakan napumang ninakan terkanutuarila hetigian ikaritangku ya katali kuda kuniyo agak sasakitan aku ya katali kuda niyo agak karatagin aku hetigian ikaritangku sopan sudah niyo rakan nakapakapa mga nisarila narinila aku sekanudan tidak nama kabinasa aku begitu ni usang kaya dunia. Tiga ni karitangku ikadua susurat nang utain ayat. Tiga ni karitangku miara wako dan ang belu aku abis saya sakai layu mga tao. Miara wakan dana abis saya kay layarakan no mga tungan ayakan. Kenapa manu beda tamu kami pemamasaan kami pipi-piata ikaritangku dak kuda lebati ini kalakakan sau bebedeng kalebati nadika maka pangaruma naikat telawai susuratu ni inayan etian ikaritangku iha katawan win wapoy kebuta ikaritangku di nga katawan minum kebutang gaya sabelah mataku ikaritangku miya kay satigya na miya sakit ka nasusah belah matang ka nagkabinasa anabitirwa ka sangguto mga doktora wisang biyak nun sumataku kaya bitirwira na pagkailay ka miya mimikiran ako sa kanatigya na miya luks ako yang kaya watakan ada dia namaila isukap yang kaya dunia ikaritangku nami arawakan akada naku sa sabelah mata aparar kamu hei ikaritangku mapipiap-piat na ginawaku mapipikirakan ada penapa ada anggota ka nami dedekat tersangka na anggota ka ummi thumma